Gusto mo ba ng caramel bars pero wala kang oven? Well, no problem. Today, ituturo ko sa inyo ang paggawa ng no-bake caramel bars. Pwedeng-pwede itong pagkakakitaan ngayong malapit na ang Kapaskuhan. At narito ang mga ingredients na ating kailangan. Isang cup ng flour, kalahating cup ng powdered milk, kalahating cup din ng white sugar, 4 na egg yolks. Egg yolks lang kailangan natin dito at pwede mong set aside ang egg white for your icing or other recipe. At 1/4 teaspoon ng baking powder, isang cup ng condensed milk, room temperature na butter. At magsisimula na tayo. First is separate muna natin ang egg yolk from egg white. Yolk lang ating kailangan, so i-keep mo lang ang egg white for your next recipe. At kung trip mo ang ganitong mga recipe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa ating new recipe every week. Then, we will add the butter. Naka-room temperature po ito kaya madali siyang mag-blend sa ating egg. Then, add natin ng condensed milk. Add din tayo ng sugar. I-sieve ko lang para walang buo-buo na masama. Then, add the powdered milk. At i-sieve natin ang flour. Then, add tayo ng salt. Ito yung nagpapaneutral sa lasa ng ating caramel bar. Then, i-mix na natin ang mga ingredients. Tandaan na wag lang nating overmix para hindi titigas ang ating mixture. Then, lagyan na natin ng baking paper ang ating pan. Then, ilagay na natin ang mixture. Sobrang bango na ating nagawa ng caramel bar. From the consistency pa lang, alam mo na na very moist ito at sobrang sarap pa. Tap lang natin ito to remove the excess bubbles. Then, kung meron kang peanuts, pwede mo itong i-topping sa ating caramel bars. Huwag kalimutang i-chop mo muna ito. Yan, sobrang perfect na ito pang match sa ating caramel bar. Lagyan lang natin ng wire rack ang ating kawali. And yes, pwede nang walang foil kasi tatanggalin ko rin ito after 5 minutes. It's optional kung ayaw mo na sobrang brownish sa upper part ng iyong caramel bar. Then, hayaan na natin itong maluto in our improvised oven for 25 minutes or so. Then, do the toothpick test. If it comes out clean, then luto na ang ating caramel bars. And here's our no-bake caramel bars, guys. Just let it cool muna bago natin tanggalin sa ating molder. As you can see, medyo nag-crunch ang gilid na part nito when it cooled down. And then, cut lang natin ito sa gilid para madaling matanggal. At cut lang din natin ito into squares using any plastic knife or pwede na yung spatula mo. Better plastic yung gamitin para di dumikit-dikit dahil if knife ang gamitin mo, magkakadurog-durog siya. So if you want a clean slice, better use plastic. At ito na ang ating unang slice. Sa makikita nyo, talagang sobrang moist siya at very chewy. At grabe, sobrang bango niya na I can't really wait na tikman ito mga momshies. And here, pwedeng-pwede mo na itong ibenta ng buo for 12 slices.
or pwede ring per pack na ganito. Talagang babalik-balikan ka ng iyong buyer sa recipe na ito dahil sobrang sarap ng ating caramel bars. Kaya kung nag-isip ka ng pagkakakitaan ngayong malapit na ang Kapaskuhan, well, ito ang swak para sa inyo. At kung trip mo ang ganitong mga recipe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa ating new recipe every week. At yan na guys, salamat sa inyong panunood at sana'y nagustuhan nyo ang ating video. At thank you so much and enjoy cooking!